Magandang hapon mga kakusinero. Magluluto tayo ngayon ng seawater eel at sa English seawater eel, tapos sa Bisaya ubod at Tagalog yung tigso kung ano tawag kanila, pero para magkalahi sila ng igat. So lulutuin natin ng tinatawag dito sa amin sa Bisaya na so ito yung mga kaluto, yung tinatawag natin na seawater eel. Nahiwa na natin na manipis yung seawater eel natin mga kaluto. So ihiwaan na namin natin ng ihahatiin natin to pag ganito. Yan. Pag ganyan. So ganyan lang ang hiwa nito. Mas mahirap yung kanina kasi may buto siya, pero kung wala ng buto, makuha na yung buto. Siya, madali siyang mahiwa. So yung buto talaga yung pinakamatigas. Hiwain natin yan. Ganyan. Ito. Ganyan. Para mas madali siyang na bowl para hugasan natin. Sunod, tawag dito sa amin agbaw, dahon ng agbaw. Pawala ito ng langsa ng seawater eel. Tawag sa amin agbaw. Saya. Lagyan natin to. Kunti lang kasi kung masubrahan din ito, papait din yung lulutuin nyo. Pwede nito ilagay din sa pagluluto kayo ng sinigang na sinigang, yung paksiw na tilapia. Pwede ito. Sunod yung tanlad. Pagkatapos luya, kahit kunti lang luya. Yan, luya. Malinis naman yung luya. Sa ilalim lang naman ito, pwede lang hindi labatan ko. Sa akin, hindi ko nababalata ito, hinugasan ko naman ito. Diretso na. Yan. Sunod, yung bawang, isang buong bawang. Durugin lang natin yung bawang. Diretso ko na lang kasi organic naman to, wala namang fertilizer na diretso ko na, hindi ko na tatanggalan ng balat. Bakit inuna natin yung bawang, luya at saka yung tanglad at saka yung dahon ng agbaw? Pag mamaya pagkukulo yan, yan, aangat yung amoy ng ligado na nilagay natin. Okay na. Next, isahin natin ilagay ito
yung karne ng ubod. Ganyan. Isahin natin. Yan. Na, linis na, puti ng karne, no. Iba pag sariwa, maputi talaga yung ano, karne ng ubod o yung seawater eel. Kaya natin ng konti ng oil. Ito oil to ng pinakuluang balat ng baboy. 2 kutsara lang. Yan. Balik natin yan. Tapos yung suka. Asin muna. Asin. Para tatagos yung alat sa ilalim. Mula dito sa ibabaw. Ayan. 2 kutsarang asin. Tama-tama na yun sa alat. Kasi meron pa yung ilalagay natin na mawawala din yung alat niyan. Ganyan. Ganyan nyo lang para manunuot yung alat dun sa ilalim. Ayan. Okay. Yung suka ng nyog, pwede kung kalahati nito or sa akin ubusin ko na to kasi para ano din mas madali siyang lalambot pag suka yung ilalagay mo. Pag kulo yan mamaya nakatas pa yan ng laman ng seawater eel o yung ubod, maghahalo na yung katas ng seawater eel sa suka. Tapos sibuyas. Bakit pinaibabaw yung sibuyas? Ito yung teknik ko. Depende na yan sa inyo kung paano nyo ilagay yung mga ricado. Sa akin dito sa ibabaw yung sibuyas. Isang buong sibuyas. Kasi 2 kilo yung ano natin. Ito natin seawater eel. Kunting dahon ng laurel. Hindi na lang ako maglalagay ng paminta kasi nandito na ito. Nandun pa yun sa ilalim yung dahon ng agbaw sa ilalim. So okay na. Lagyan natin ng ano mamaya. Ano natin ito, salang na natin para lalambot siya. Idagdag natin yung siling labuyo para maging maanghang yan. Siling labuyo. Sa amin, siling kulikot. Maanghang na siling kulikot. Ayan. Yung siling. Tapos takpan natin ulit.
Susubukin natin kung lumambot na ba yung laman niya o yung balat. Kunti na lang. Nalambot na yan. Nalambot na. Kunti na lang. Yung laman na lang yung hintayin na lumambot. Pag subside ng sabaw niyan, lambot na yan. Patakpan natin, hayaan natin yung lumambot. Magdagdag tayo ng green curry. Ayan. Dagdag tayo. Parang masarap matikman na. Sarap. Tama yung tama yung anghang. Maganda yun. Dagdag natin yung kunting gata. Okay. Tingnan natin ulit. Okay na talaga.